Hi, it's your boy Dan Cabrera and welcome to our very first unboxing video. And if you are a Demon Slayer fan or Kimetsu No Yaiba, you love the anime, and you love collecting figures, I have something to unbox for you. Let's go! Hey, what's up? Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do hit the subscribe button, like this video, and hit the notification bell para updated kayo kung meron akong bagong music cover or meron akong bagong i-unbox. Like this one, in this series, the unboxing series or segment. Technically, dati naman nag-unbox na ako ng mga ibang bagay, pero gusto ko na siya gawing parang series para at least may format tayo na mas maayos. And then, what is the unboxing? The unboxing is technically myself, Dan Cabrera, which is the D, and then unboxing. So, I'll be unboxing things for you na trip ko na baka matripan nyo rin. So, here in the unboxing series, we will be dealing mostly with toys, figures, tech, and other things na pwede kong i-unbox na pakita sa inyo. Simple reviews para mabigyan kayo ng idea sa mga bagay na tinitingnan nyo rin na baka nabili ko na. So, ayun. So, without further ado, yes. Para sa mga Demon Slayer fans, lalo na may movie na paparating, no? Show na sa Japan, pero sa Philippines, konti pa lang yung napagpalabasan. So, technically, napakaganda ng anime. And, ayun nga, we will be unboxing the Banpresto line under Bandai Spirits. This is the Vol.9 already. The Shinobu Kocho figure. So, let's go. I got this figure from Geek Love PH, so a quick shout out sa Geek Love PH for the smooth transactions. Actually, pangatlo ko na ata sa kanila. Meron na akong mga nasimulan bilhin sa kanila, which is makikita nyo sa likod. Ayun. This one is the regular color version. Usually kasi nagre-release sila ng pairs by pairs, no? So, isang regular, tapos isang figure na sepia. So, depende sa kung anong prefer mo, kung gusto mo mag-sepia or regular color. Bakit may mga taong gusto mag-sepia? Technically, ang ganda rin kasi ng ano niya, ng style, medyo luma tignan, and medyo luma yung kulay. Hindi naman luma, parang faded lang. So let me show you before we unbox this one. Yeah, for example, I have here two Nezuko. One is a sepia version and one is the regular colored version. May difference din pala sila. So, sa buhok, kung mapapansin, magkaiba sila ng buhok. Yung isa may bagsak sa harap ng buhok, yung isa wala. Anyway, why do I have two Nezuko? Ang unang Nezuko na nagkaroon ako is the sepia one. Yan, this one is the sepia. This one is the regular. Bakit ko pinili yung sepia? Kasi nagkaroon ng rumors, yung mga collectors from Bandai daw or sa Banpresto na hindi na sila magre-release ng regular. And naubusan ako ng regular. So, nag-resort ako to buying this one, the sepia. Kala ko hindi na magre-release. And nag-release. So, bumili na ako dito. Binili ko na yung regular. Para yung line ko, which is lahat ng line ko dyan kasi actually is regular color. Ito lang na iba. So, ayun lang man. When it comes sa pricing ng ating mga Banpresto, para lang sa mga hindi nagko-collect and gusto pa lang mag-collect, pricing point natin dito is starting siya ng 700 hanggang 850 depending on the seller, and kung nakuha mo siya sa pre-order price, mas mababa mo siya. Tapos kung may discounts pa kayo, vouchers, or kung ano man, mas mababa mo siya makuha. Pero around 700 to 850. Usually pag nag-hype yung anime and merong shortage, tapos mataas ng demand ng figure, umaabot siya minsan ng 2K, 1.5, 1,000 per piece, 2.2, 2.5, depende rin dun sa pagka-rare ng ating figure. Meron din ako mga ganong cases or scenario na nakuha. Like yung Zenetsu ko, nakuha ko siya around 2K na, kasi sabi nga hindi na magre-release. Tapos, that was, yung sobrang hype na ng anime, nakuha ko na. So, marami rin fake nito, so beware. Ang layo ng quality. Yung quality nila magkaiba talaga ng yung paint job, tapos yung sculpture. Malayo sa anime, so better off go kayo sa authentic. And then, what else? Una kong ganito, para lang, share ko lang, is yung Tanjiro, yung bida sa anime. Nabili ko yun sa Akihabara sa Japan. Hindi pa siya ganun kasikat dito sa Philippines. Sikat na siya sa Japan, so medyo mataas ko na siya nakuha.
doon sa Akihabara. Different stores, different prices, di ko rin alam kung bakit. Pero nakuha ko siya around siguro 1,000 pesos, isang figure. So, ayun, okay naman, and for the experience din na nakabili ka ng Demon Slayer sa Japan, so kinuha ko na rin, para masaya. Tsaka hype nun eh, so feel na feel mo talaga yung anime. So, binili ko na. So, ayun, no, tama na yung kwento, no? So, let's unbox this Volume 9 Banpresto line Shinobu Kocho figure. Let's go. So as you can see, the outside box, Shinobu Kocho, the Volume 9 Banpresto, pati sa side and back, and ito yung kapares niya, Inosuke Hashibara na sepia version. So yun yung kasabay niya nag-release. So unbox na natin siya. Ito yung top, Demon Slayer logo, and then pati sa bottom, and Banpresto Bandai. So unbox na natin siya. So fully sealed ang ating item from Geek Love PH. QR code, Instagram, socials ng Banpresto Japan, and here we go. So, meron siyang second box or corrugated cardboard inside. Natural yan sa lahat ng Banpresto line para hindi umalog-alog yung figure during shipment. So here we have 3 pockets sa plastic, which contains the head, the body, and the base. So open na natin, unahin natin yung base. So you have here a PVC plastic base, and kabit natin yung body. Pero bago natin kabit, pakita natin yung body in details. So you have here the body. So makita mo yung kimono. Yan. Tapos yung details sa kanyang pants. Artwork on the shoes, the back. Solid. Ang ganda. Okay. Pakaganda. Pati yung fingers. The sword. Usually, yung ibang sword, pag depende sa shipment, tumatabingi eh. Pero this one, okay naman. Right here. And then last one, the head. So we have here the head. So, kabit muna natin. So that's it for our very first unboxing episode, which is the Volume 9 Demon Slayer Kimetsu No Yaiba Shinobu Kocho. I will also be uploading yung mga luma kong unboxing ng mga figures ko dyan. Kompleto yan, which is si Gyu, si Inosuke Hashibara, si Tanjiro, si Kanao, si Zenitsu, meron yan. So, in a different format lang kasi medyo luma na yung pagkagawa ko dun sa unboxing. Pero para mas makita nyo in details yung mga figure, gagawan din natin yan. And what else? Ano ba yung mga aabangan natin sa next videos dito sa unboxing? We will be unboxing the Rengoku Banpresto line. I believe it's the volume 10 na ng Banpresto line. And may mga naka-line up tayo like yung BWFC na Banpresto line ni Zoro, One Piece. Another One Piece na i-unbox natin, di pa dumadating, is yung BWFC line ni Luffy na nasa Wano. So, ganda rin yun. So,
antayin nyo yung mga figures na yun para i-unbox natin at sabay-sabay. So again, thanks for watching this video. If you like this kinds of video and kung may gusto pa kayo na content, please do comment it below, subscribe to my channel, hit that like button, and hit that notification bell button para updated kayo tuwing may na-upload akong bagong videos. So yun lang naman. Peace, God bless, stay safe.